Pinit ng Pangulo na hindi na siya pipirma ng anumang waiver. Ang pera niya sa bangko ay galing sa kanyang sweldo bilang government official simula pa noong 1977. Pumalag naman si Senador Antonio sa mga bagong patutsada ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Trillanes, nililihis lamang ng Pangulo ang issue sa kanyang tagong yaman. I categorically deny itong panibagong imbentong istorya ni Mr. Duterte. Ang nakakalungkot lang dito ay may nadadamay ng mga inosenteng tao, no? Walang katotohanan daw ang sinabi ng Pangulo na kabit nito ang Executive Director ng Anti-Money Laundering Council na si Julie Bacay Abad. Ilang beses siya pumupunta rito as a resource person ng Anti-Money Laundering Council, lalong-lalo na doon sa investigasyon. Kung anong imagination o pantasya nito ni Mr. Duterte ay talagang nakakadismaya. Kung hindi lang napapaligiran ng PSG yan, ang sarap batukan, no? Samantala mga kasama, hindi iaatras ni Senador Antonio Trillanes ang mga kaso laban naman kay Presidential Communication Assistant Secretary Mocha Uson. Matatandaang naghain ng reklamong paglabag sa Code of Ethics of Public Official, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, online libel at paglabag sa Revised Penal Code with the use of falsified documents. Si Trillanes sa Office of the Ombudsman laban kay Uson. Nasa ombudsman na yan. And I hope siya naman, I hope she learned her lesson. Sabi ko nga, who knows, someday we will be on the same side. Dagdag pa ng Senador, okay lang kung itutuloy ni Mocha ang pagbablog sa kondisyong magiging factual naman ito. Kinakailangan dumaan pa rin sa validation ang mga impormasyong nilalagay sa isang blog. Kasunod dito na mainit ang pagdinig ng Senado kahapon hinggil sa fake news. Para naman kay National Union Journalists of the Philippines, NUJP Chairman Attorney Joe Clemente, bahagi ng freedom of expression ang paggawa ng mga blog pero hindi naman maaaring haka-haka lamang ang opinyon ng isang blogger, lalo na kung opisyal ka ng pamahalaan. If your value system is intact, is that you would validate the sources of your information and you would base your opinion on empirical data. Hindi yung haka-haka, hindi ba? Kasi your purpose of blogging is to communicate to a larger audience. Madami nga siyang followers kaya siya kinuha yun Ibig sabihin, kailangan ng gobyerno yung followers niya para makonvey niya ng government yung gusto nilang i-convey sa tao. Kaya lang, kung ang ikinukonvey niya hindi naman totoo, isn't that a disservice to the people that pays her salary? Payo ni Clemente, dapat maging maingat si Uson. He should look into it. Dapat sundan niya yung standards for yung ethical standards ng position na kanyang ginagampanan. Especially also, she occupies a very senior position in government. Hindi man natin siya siguro titignan from a private lens. Tingnan talaga natin yung ginagawa niya. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, 22 milyong dolyar na halaga ng mga armas ibibigay na ho ng China sa Armed Forces of the Philippines ngayong araw. Kasama natin sa AFP si Rajuman Rhea Mamogay. Aabot sa 22 milyong dolyar na halaga ng mga armas ang ibibigay ngayong araw ng pamahalaan ng China sa Armed Forces of the Philippines. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edgard Arevalo, ngayong alas 9 ng umaga isasagawa ang seremonya para sa handover ng mga donasyon ng Ministry of National Defense of People's Republic of China sa AFP. Kabilang sa mga ibibigay ng China sa AFP ay ang 3,000 peraso ng M4 rifle, 3 milyong rounds ng assorted ammunitions. Mismong si Chinese Ambassador to the Philippines, Xiao Zhenhua, ang aabot ng donasyon na tatanggapin naman ni na Defense Secretary Lorenzana o Delfin Lorenzana at AFP Chief of Staff General Eduardo Año na isa sa gawa sa Campo Aguinaldo. Sinabi pa ni Arevalo na malaki ang maitutulong ng mga karagdagang mga armas na ito sa kanilang mga ikinakasang combat operations, hindi lamang sa lungsod ng Marawi na may patuloy ang gulo sa halitan ng panig ng bansa na kakailanganin ang mga donasyong armas. Ito ay makakatulong sa ating power. Hindi naman of course ang Marawi, but in other areas of the country, we are undergoing mga ginagawang combat operations. Ang tinig ni AFP POW Chief Marine Colonel Edgard Arevalo sa pamamagitan ng Globe Telecom. Kasama mo sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng TZXL 558 sa KKRN.
Postponement ng barangay at SK elections. Magandang balita ayon sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Ang kasama natin sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Kasama ni AG, magandang balita ang opisyal na anunsyo ng Malacanang kaugnay sa pagpirma ng Pangulo para sa postponement ng SK at barangay elections. Ito ang sinabi ni Rene Sarmiento, Chairman ng Parish Pastoral Council on Responsible Voting. Ayon kay Sarmiento, natutukan na rin ang pag-aalinlangan ng mga nakaupong barangay officials, mga tatakbong kandidato at mga NGO electoral group kaugnay sa eleksyon. Anya, malaking tulong ito para mapagtuunan ng pansin ng mga stakeholders ang iba pang bagay na makapagpataunlad sa bansa. Hindi rin kasi anya makabubuti kung itutuloy pa ang eleksyon ngayong Oktubre matapos ang mga kalituhang naidulot nito sa publiko. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Raquel Bayan ng DZX sa Sci-Fi Rito Takpare. RMN News, the sound of the nation. Report. RMN. Mga kasama 3 milyon sa 8 milyong senior citizen sa buong Pilipinas ang hindi nakakatanggap ng pensyon mula sa gobyerno. Paliwanag ng grupong COSE o Coalition of the Services of the Elderly, sa Expanded Senior Citizens Act, tanging mga matatanda na may sakit, may kapansanan o walang permanenteng pinagkakakitaan na maaaring makatanggap ng 500 pisong pensyon mula sa gobyerno. Kaya naman sa isinusulong na Universal Pension Bill, pinatatanggal na ang limitasyong ito. Panukala pa ni Laguna Representative Sol Aragones, Chairman ng House Committee on Population and Family Relations, itataas sa 1,000 pesos ang kasalukuyang 500 pesos na pensyon para sa lahat ng mga senior citizens. Basta ikaw ay senior citizen, makakatanggap ka ng 1,000 pesos at magagamit mo to sa iyong mga pangangailangan. Paniwala naman ng ilang mambabatas na bahagi ng Makabayan Block, dapat lamang itong limitahan sa mga mas nangangailangan, pero dapat itaas sa 2,000 kada senior citizen ang pensyon. Ang proposal ng Bayan Muna under House Bill 8394, 2,000 a month. Earning 5,000 below. No? Whether that's pension from SSS or GSIS or from subsidy from any relative. Sinalago na Representative Sol Aragones, Chairman ng House Committee on Population and Family Relations, at Bayan Representative Carlos Zarate. Halos 50% ng mga Pinoy naniniwala maaaring maparusahan ng kamatayan ang mga gumagamit ng iligal na droga. Sa isinagawang survey ng social weather stations, 47% ang nagsabing maaaring maparusahan ng kamatayan ng mga drug users, habang 53% ang sumagot ng hindi. Itinanong din ang mga respondents kung maaaring maparusahan ng kamatayan ang mga nagbebenta ng iligal na droga, kung saan 59% ang pumabor habang 41% ang hindi. Isinagawang survey mula September 23 hanggang 26 noong Hunyo sa 1,200 respondents. Live via satellite. RMN News nationwide. The sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, ikot na ho tayo sa inyong mga probinsya. Live din ho tayo ngayon sa WRMN, New York, USA. 3 barangay sa Dipolog sumailalim sa monitoring evaluation on local plan implementation. Kasama natin sa RMN Dipolog si Radyoman Mardi Libre. Para matutukan ang nutrisyon ng mga kabataan sa siyudad ng Dipolog, isinagawa kamakailan ang monitoring evaluation on local level plan implementation o MELP sa pangunguna ng National Nutrition Council o NNC Regional Office 9 sa pangunguna naman ni Nutrition Officer 3 Nimfa Ikong. Ayon kay Dipolog City Nutrition Action Officer Ms. Charmy Yu, ang nasabing aktibidad ay taunang isinagawa para mamonitor ang nutrisyon ng mga kabataan na may edad 0 to 71 months. Layunin anya nito na malaman kung may problema hinggil sa malnutrition sa siyudad. Napag-alaman ng Coordinating Agency ng National Nutrition Council nitong taon ay ang Department of Agrarian Reform o DAR na nire-representahan ni Ms. Luz Gunot. Ang 3 mga barangay na target ngayong taon ay ang Barangay Ulingan, Minaog at Biasong. Malalaman ang resulta sa nasabing evaluation ngayong darating na buwan ng Nobyembre. Kauban mo sa DXDR Dipolog, Radyoman Mardi Libres, Tatak, RMN. 3 namatay sa sunog sa Mandaue City sa Cebu. Ang kasama natin sa RMN Cebu si Ken Galinea.
Kasamang natupok ang mag-asawa at ang kanilang 10 taong gulang na anak nang masunog ang kanilang tinutulugan na bunkhouse sa loob ng isang lumber yard sa Barangay Tipolo sa lungsod ng Mandawi sa Cebu. Mabilis na kumalat ang apoy kung kaya't nahirapan ang mag-asawa na nakilalang sina Antonio at Maricel Paz, pati na ang kanilang anak na si EJ na lumabas sa kanilang tinutulugan na bunkhouse. Ayon kay Senior Fire Officer Juan John Herediano ng Bureau of Fire Protection sa Mandawi City, may palatandaan na sinubukan pa ng mag-anak na lumabas ngunit na-trap na ito sa nasusunog na lugar. Natanggap ng BFP ang alarma sa sunog alas 4:10 kaninang madaling araw at kaagad na naapula ang apoy sa loob ng 5 minuto. Inaalam pa ng BFP ang sanhi ng sunog. Kini ang inyong Radio Man sa Arimen, Cebu, Ken Galinea, Tatak Arimen. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa Ibayong Dagat. Binabulaanan ni U.S. Secretary of State Rex Tillerson na bababa siya sa pwesto. Ito'y matapos siyang batikusin ni U.S. President Donald Trump at tawaging moron. Dahil dito mas committed na siya anya sa kanyang trabaho at mananatili ito hanggat sa kagustuhan ni Trump. Ingat-ingat mga kasama, lakas ng ulan sa bahagi ng Maynila, Quezon City at sa Makati at yako sa buong Metro Manila yan. Sa ilang karatig lugar ho dito sa Metro Manila at sa Luzon. Sa ating mga kasama, radyo man sa DXMY. RMN Dipolog, tutukan ho mga programa susunod na. Ako Tabato, ulitin ko lang, mali na naman ako yung sinasabi ko. Wala kasi akong kodigo penal dito. DXMY, RMN Cotabato. Mga taga Cotabato, good morning po sa inyo. Tutok lamang sa mga programa ho ng RMN dyan. At sa buong Pilipinas, saan man kayo may RMN. At kasama niyo ho sa bagong tunog ng pagbabalita, ako si Radyoman Lourdes Escaros. At AJ De Los Reyes, nangalan po ni Boss Buddy Oberas. Ito po ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impost to? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs., Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na?
Ay, 7:21 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Ako, meron ka ba mga tinatago-tago dyan? Binuburo na ng mga magagandang jokes mo, best friend. Battle joke na tayo. Paki-send mo na po yan sa ating pong 0949-614-0306. At kami ang bahala, best friend. Nabibigyan buhay namin ng mga joke. Nakakatawa man yan o hindi. Mababalas ka man o hindi. Nakakaawa man yan o hindi. Okay, ito. Una natin joker. Galing kay Mia ng San Jacinto. Layo It's joke time! Kumain. Kabayan, use Josh in a sentence. Ay, hindi ako gumagamit ng Diyos eh. In a sentence okay, daw. Use it! Mayroon kaming orange Josh, apple Josh, at mango Josh. Tigilan mo na yan, kumakain ako ha. Galing, Nia. Iyo. Pinagandaan. Josh. Josh ka po. Feeling ko yun yung crush niya eh. Kaya ganyan yun eh. Ginamitan niya ng word. Ikaw, Mia. Ito naman. Mula naman dito kay... Uy, may pangapangalan. Sander. Si Sander. May joke sa Sander. It's joke time! It's joke time! Ella, use Kazumi in a sentence. Use it. Gusto ko sanang sumama eh. Kazumi, lakad ako. Sarap sa pakin yung mabarkada. Grabe yan si Sander. Bago yan, Sander. Meron naman dito. Galing dito kay Galing kay Texter 9157. Ano sabi niya? Pakinggan natin kung anong sabi niya. It's joke time! It's joke time! Ito sabi dito. Knock knock. Who's there? Who's there? Sabi ng isa. Dialogue pala. Dialogue. Amo ni Juan. Amo ni Juan who? Amo ni Juan. Call away. I'll be there. Galing! Superman, ganda. Tama na, wala na yun eh. Amo ni Juan. It's joke time! Amo ni Juan. Ang galing, ang galing. Bukas na naman. Pang matalino. Kailan ba? Tuesday. Sa Tuesday. Tuesday. Dapat damihan nyo yung joke nyo. Tama. Isa nyo lagi yan sa amin mga best friend. Medyo konti-konti pa lang ngayon pero dadami rin yan. True lale, yeah. Mga best friend, ako mamaya po, pakishare na po yung inyong final say po sa ating pinag-uusapan. Best friend, anong balita ba yung pinaniwalaan mo pero hindi naman pala totoo? Kasi ano po ngayon medyo mataas po ang interest ng mga tao ngayon na pag-usapan yung mga pinag-usapan sa Senado. Tama. Doon yung mga iba, walang pakialam talaga. Best friend is naman yan sa 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM
kang best friend mo at best friend ko. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I fall in love with you. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them.
And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby, I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. Yeah. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. IFM, I'm your best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pag-iliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Yun
liwanag na ng buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM. Oh, anak, bakit may mga pasaka? Nakipagsuntukan po ako kay Tomas, yung tambay sa kanto. Ha, ganun ba? Tara anak, rest back ka natin. Wag na po, tay. Huwag mo kong pigilin, rest back ako. Wag na po. Wag na po. Bakit? Nakipag-break na ako sa kanya. I hate him so much. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang Stress Tops kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon,
Di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 7:42 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you
I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. IFM, aking best friend. It's going down, I'm yelling timber. You better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Clothes off, twerking in their bras and thongs. Timber. Face down, booty up. Timber. That's the way we like the wood. Timber. I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber. Swing your partner round and round. End of the night is going down. One more shot, another round. End of the night is going down. Swing your partner round and round. End of the night is going down. One more shot, another round. End of the night is going down. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance, let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. It's going down, I'm yelling timber. You better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Swing on planes, blessed to say, money ain't a thing. Club jumper like LeBron now. Bowl it, order me another round. Homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down. Swing your partner round and round. End of the night is going down. One more shot, another round. End of the night is going down. Swing your partner round and round. End of the night is going down. One more shot, another round. End of the night is going down. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance, let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. It's going down, I'm yelling timber. You better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, Tagalog naman ang salita mo ah. Bakit di nila maintindihan? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa bagong Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshoi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:52 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Ako, ito na po ang mga ilan pa sa mga sumagot sa ating katanungan na mga best friend. Ikaw ba ay naniwala na minsan sa mga fake news o sa mga chismis na sinabi sa'yo? Ano itong mga to? Eto, good morning po, IFM. Dagawpan yung balitang mahal niya ako pero hindi pala. Sakit. Galing kay Texter 145. Ito naman, mula naman kay R. Jane, sabi niya dito, #IFM Best Friend Club. Ang balita po na pinaniwalaan ko po ay yung wala kaming pasok. Yun pala, Metro Manila lang noong panahon na yun. Yan tuloy, hindi ako naka-quiz. Napaasa ka na naman na. #IFM Best Friend Club. Ako po yung pinaniwalaan ko na may kabit ang nanay ko pero ang katotohanan wala pala. Tito daw namin yun. Ayun. Pabati naman po kami dito nakakinig. Ate Ala sa may Kalasyaw. Rosalinda Prieto. Si Brian naman, sabi niya #IFM Best Friend Club. Para po sa akin po, yung pinaniwalaan ko po na panalo yung team na tinayaan namin sa ending. Pero pagdating sa akin, mali palang numero ang tumama. Yung kapatid ko naman po ang nanalo pala. At least. At sa pamilya niyo may nanalo. Oo, pakonsuelo. Okay na yun. #IFM Best Friend Club. Ang balita po na pinaniwalaan ko na akala ko ay totoo, yun ay patay na daw ang isa sa mga paborito kong artista. Hindi naman pala, bad trip yung mga yan. Madami yan. Ate Ella Kabayan sa Facebook. Binubuksan ko, hindi pala totoo. O tsaka ano yun, huwag niyong bubuksan yung ganun. Ano Bakit? Yun? Virus. May virus na dala yun. Maraming salamat po sa lahat ng mga best friend po natin na sumama ngayong umagang ito sa programang IFM Best Friend Club. Nako, nagkaroon ka ng tips, nagkaroon ka ng mga tawag dito, idea na pag-uusapan natin ngayon na viral. At saka syempre, inatid namin ang mga may init na balita through RMN News Nationwide Sound Operation. Araw-araw po yan, alas 5 hanggang alas 8. Susunod na po ang programa. Ay, sa umaga makakasama ko po, Krisa Cancionera hanggang alas 11 po, mga best friend. Para hindi ka maging biktima ng fake news, alamin muna. Tama. Yung talagang ikaw yung mismong mag-initiative. Tignan mo kung reliable source ba yun. Do your own research. Ayun. At saka syempre, huwag basta-basta ipagkalat kung hindi kumpirmado. True lale. Kung may pagkakataon, kung makakausap mo yung person involved mismo, go! Puntahan mo mismo. Tanungin mo, di ba? Kasi masarap best friend na yung ipapamahagi natin, ikakalat natin is makatotohanan talaga. Yan. Basta wala. Tutok dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM.
FM. Best friend mo at best friend ko. Never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom and morning shines, and I can see. Tu amor is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Tu amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. Oh, in my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. 'Cause I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Oh, amor is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Oh, amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Oh, amore, oh, amore, oh, amore, oh. That flows down through my veins. I feel the chill inside. IFM, ay aking best friend. Masaya tayong lahat. Pagmamahal ang ialay mo sa puso ninuman. Walang hindi magagawa
pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tatawagan mi, maano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with stress tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ay, 8:06 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM.
program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Brought me here as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned. And destiny guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. Understand. And even though the seasons change, the reason shall remain the same. It's love that keeps us holding on till we can see the sun again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. And we have waited since the world began. And I stand alone, a man of stone, against the driving rain. And the night has got your number, and the wind that cries her name. And we search for peace, win or lose, in this we're all the same. But hope still burns eternal, we're the keeper of the flame. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other, it's so hard to understand. Still we walk this road together, we try to go as far as we can. And we have waited for this moment in time, ever since the world began. IFM, ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched,
lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Kunwari man pa-advise tungkol ad crush to, manayan si ka may crush to. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Jat wala ba tutuputo nyo agnang paparay Rea Generics sa sakoyan kundo maso Rea Generics. Sa Rea Generics at ginawa na sa hari kabatiran eksperto at tambalan edentiran mundo Pfizer, Sanofi, GSK, Udsukatan, Merck. Alam ang basta-basta so yung kagawa katon kalidad branded, kalidad world class. Dala po Rea Generics abot kaya so kantidad to katon lakila at Mercury Drug tananapyo sa Rea Generics sa ginawa na sa hari eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:19 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Marami pa akong kailangang i-try at subukan. Alam na! Yan tayo eh. Ano? Gusto natin na laging may tinatry. Minsan na kahit bawal na eh. Kung ako gusto ko yung mga bawal. Talaga? Kasi once in a lifetime. Hindi, at sabi nila, masarap daw ang bawal. Oo, totoo yan. May Diba? na-try ka na bang bawal? Wala pa. Hindi ako naniniwala dyan. Nung college ako meron. Naku mga best friend, bakit nga ba kami? Sino bang nagsabi nito? Sino bang may statement? Best friend na Krisa Cancionera, yan lang naman ang statement ni Jason Abalos na bagong lipat sa kabilang network. Talaga? Kailan lang siya pumirma ng kontrata? Kahapon lang? Kala ko magsasabay kami. Grabe ka, ha? Eto yan, 12 years na etong si Jason Abalos dun sa dati niya nga kinabibilangang network. And then suddenly gumawa nga siya ng isang major decision sa kanyang buhay dahil gusto daw niya na may matry pa, may masubukan pang iba. Katulad ng mga roles na hindi daw sa kanya ibinigay nung dating kanyang network. Anong sabi niya sa dating network niya yun? Wala siyang masamang nasabi sa kanyang dating network. Laging positive kasi marami naman daw talagang naitulong sa kanya yung kanyang dating network. Especially yung magandang bagay daw. Magagandang bagay daw ang kanyang hindi makakalimutan siya. At eto yung mga ilan sa mga best friends natin na nag-congratulate sa kanyang paglipat nandyan si Mark Heras. Talaga? Rocco Yasmin Curdy. Naku, madadagdagan sila. Oo, kasi congrats din natin siya. Ayun ka na naman Bakit? Alam mo, masarap pa. Kadagdagan na naman kasi ng alam mo naman, very hunk na naman tong si Makahang, Papa Ball. Uy, grabe ka. At maraming issue rin na naiugnay kaya Jason Abalos, di ba? Oo, dati. Oo. Dati, oo. Meron lang yung bago. Hindi ko alam yung bago. yung bago about naman dun sa scandal. Ay, talaga? Gusto ko. Best friends natin na Akinoy, at Tukaibay. Ay, kasi umattend pa siya ng Star Magic. Hindi na. Yung ex. Yung ex ang umattend. Wala pa silang sinasabi na mag-ex na sila, pero alam mo yun, hindi sila magkasama sa bola. Medyo ilaga. Ay, siguro. Talaga? Oo, ilag baka sila pa rin. Pero ilag lang. Ilag lang. What do you think? Siguro. Diba, ganun eh. Diba, Leo? Siguro binibigyan lang talaga nila ng oras yung isa't isa. Pwede. Pero eto mga best friend na ba? Huwag mo nang pag-isipan. Idire-diretso natin ang enjoyment ngayong araw po ng Throwback Thursday, October 5, 2017. Samahan kami na sagutin ang ating katanungan. Eto mga best, ano nga ba ang gusto mong itry o subukan? Ay, mapabawal man yan. Carry bells. Or hindi pa na-experience. Pwede yun eh. Kasi
Kasi tayo mga Pilipino, marami tayong gusto talagang itry. Adventurous tayo. Yung curiosity natin, talagang bonggang-bongga. Sa sobrang dami kasi, napaka na natin, tayo yung undecided na. Ikaw na-try mo na yun, yung pagiging undecided. Undecided talaga. Ako din, undecided. Lying on the sand, watching seabirds fly, wishing there would be someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my looking back as lovers go walking past, all of my life, wondering how they met and what makes it last. If I found the place, would I recognize the face? Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it might be you. So many quiet walks to take, so many dreams to wake, and we've so much love to make. Think we're gonna need some time. Maybe all we need is time. And it's telling me it might be you. All of my saving love songs and lullabies, and there's so much more no one's ever heard before. Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it must be you. It'll just be you all of my life. It's you, it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, it's you, maybe it's you, it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you. Maybe it's you. I've been waiting for all of it's you. Maybe it's you. It's you. IFM, aking best friend. Di mapaliwanag, di mapaliwanag. Sadya na ba ang tadhana na mula nang ikaw ay nakita sinta? Kislap ng iyong mata ay nadarama na ikaw na nga, na ikaw na nga. At sa paningin, pag ikaw ay wala, sa isip ay laging nag-aalala. Labis ang tula pag narito ka. Ikaw na ba? Ikaw
Kanor! Kumusta? Okay lang, nabuhay ulit. Nabuhay pa. Alam mo, Mang Kanor, yung kilala mo si Paeng, alam mo, ang tabang talaga ng taong yun. Biro mo naman, tumalon sa aeroplano ng walang parachute. Ha? Talaga? Pare Crispin? Totoo? Saan mo naman nabalitaan yan? Doon, sa burol niya. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc, kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 8:38 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una
ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. When love is new and the world is out reaching for you, we try hard to hold it all in our hands, but it slips through like soft drifting sands. But drying the tears can build it all like new. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Learning each day that the right time was so far away to tell you the things I knew. Now it's clear that the moment we searched for is here, and counting the years is all I want to do. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together and all that I feel is my love for you. Hold me as close as love will allow, until all your fears are gone. What has all passed is over now. I'm here with you. I'm here with you. I'm holding on. I'm holding on. Now and forever,
Madam Inday, ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala frutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 8:51 na. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Krisa Cancionera. Ella Lambingera. Talaga, best friend na Chris sa Cancionera. Ayun. May mga bagay ka na dapat subukan ng sa ganon, hindi ka maging inosente. Tama naman. At the same time, kasi alam mo ba, yung mga iba, na 25 na ako, hindi ko pa natatry ito. True, totoo. Diba? Diba may ganung point tayo? Ano ba yan, 18 na ako, hindi ko pa natry ito. Oo. Try nating dalawa. Meron yan, diba? Sa edad binabase. Yung tipong tatanungin mo yung nanay mo, ma, bakit hindi ko na-try yan? Diba? Kasi hindi
kita pinayagan, anak. Bata ka pa. Bata ka pa, anak. Bawal yun. Yung papasok ako saan-saan, bawal yun, anak. Dapat isa lang pinapasukan mo, eskwelahan lang muna. Tama. Huwag nang iba. Kunyari kasi pumasok ka ng mga club, naku, mapapariwa. Hindi naman sa sinasabi Bawal. kong bawal. Oo. Di ba may age naman dapat True, nun? Lele, may age limit. At the same time, nakaka-addict din yun eh. Tama ka dyan. But hanggang ngayon ako, hindi ko pa na-try. Kasi baka doon ako pumasok. Alam mo na. Alam ko na. Paras tayo. Katanungan natin mga best friend, ano nga ba ang gusto mong itry o subukan? Basahin natin yung mga best friend natin ha. Eto, pwede ka mag-text 094961400306. Mauna muna tayong babatiin. Eto ha. Babati kina Sir Mark Carlos, Sir Ruel, Sir Nolly, Sir Barry, Sir Gerald, Ma'am Jessa, Ma'am Maika, Mama Yolika, Ma'am Milky, at Mama Joan. Sarap ni Milky, no? Happy World Teachers Day. We love you. It's me, Uno. Uy, Happy World Teachers Day po sa lahat ng mga best friends natin. Hashtag IFM ang best friend mo. Hashtag I sa umaga. Ang nais ko pong itraya ay ang mag-skip sa klase. Skip talaga o escape? Escape. Mag-escape sa klase kasi good girl po ako noon. Kaya gusto ko pong bumalik sa pag-aaral para lang itry yon. Ang alin? Yung mag-escape nga. Mabati naman po sa ako, Ate Ella, na nakikinig sa inyo at kay Ate Carissa na rin. Thank you po. Happy best friend listening. In fairness. Alin? Eto sabi ni Aldrain Zabala, ay sa umaga, gandang umaga po Ate Ella, Ate Carissa. Ang nais ko pong subukan ay ang mapunta ng Rome para makita ko ng personal si Pope Francis. In fairness, pwede. Galing naman kay Jason Magalisa. Sabi niya, hashtag IFM Nagupan, hashtag I sa umaga. Nais kong subukan ang mag-drive kaso hindi ako marunong magmaneho. Ay, ako din. Pwede naman. Pwede kang mag-aral pero wala kang kotse. Pwede naman, di ba? As long as preparation. Pwede yun pag actually, requirement yon. Pag papasok ka sa isang mga klase ng trabaho, requirement ang license. Ayan na. Eto pa. Hashtag I sa umaga. Ang nais ko pong subukan ay ang sumayaw sa harap ng maraming tao. Yun lang po. Kala ko jowa mo. Dance. Grabe naman sa jowa. Pwede naman sa harap ng maraming tao na lang eh. Sa mga barangay kasi madami dyan baili. Oo, punta ka doon. Ako hindi ko na-try yun. Even me, hindi ko pa na-try ang baili. Oo ka din. Naiya ako sa Inaaya nila ako dyan. Ano ka ba? Parang hindi ka nagkaklabo. Hindi nga eh. Yung pang-baili. Nanonood lang ako. Ano bang ginagawa nila sa baili? Try mo. Hindi. Kasi wala akong nakikita doon sa amin. Ay, ang kapatid na ako siguro. Kasi kami kasi sa Ibaili, kunyari, may fiesta kanto, no? Sa fiesta, asin kasi kami sukin, barangay hall. Ay, barangay, may singa pangganapan na kayo. Bantay, alaba, nagipalakon po ng araw. Wala tayo! Ang agapoy kiyan, ang agapoy unaawat ya kiyan, limam ba? Aga, ula din mapagay. Ay, di man lamisaan ka, ula, di man ay. Ang gapo, malay ko pa nung labay mo ni-try labat. Ako labay yan, te. Ako talaga. Das nagam mo lawari, awano. Ito po tanto ka, awa. Labay mo ikan, makasampat ni Mabia. Ang gila isa sa yung kalabat. So sabi dyan, hashtag I sa umaga. Good morning, Ate Ella. Ate Carissa. Ang nais ko pong subukan ay ang lokohin ang jowa ko. Ganun ba? Kasi naging faithful po ako sa kanya for the rest of 10 years. Sabi ng mga kaibigan ko, itry ko naman daw paminsan-minsan. Babati naman po siya na nakikinig ngayon si Joanne. At ako na rin si Tristan. Sa lalaki, wag na. Masaya na yung 10 years eh. Ba't naman ganun? Nakakainis kayo. Alam mo kasi may mga barkada na, Ander!
Mga ganyan. Kung sakali nagka-jowa ka. Oo. Ganun ba? Bakit parang... Ganun ba? Dapat mo bang under? Hindi. Di ba it should be balanced? Equal dapat. Hindi naman kailangan ganun. Just let it be. Kung pala ko yung lalaki, nagpaalam, sama kami ng barkada ko. Go on. Let it be. Pero pag ibang barkada yan, sama ko yung barkada ko na girl. Payagan. Ako. Grabe naman. Sometimes kasi deceiving yung mga ganun eh. True lale. Diba? True lale. Nakatakot lang. Naku, kaya ikaw mo papayagan. Kaya ikaw. Isipin muna. Grabe ka. Siya sa mga best friends natin dyan. Nais mo bang subukang sumama sa ating 5-second challenge? Nako! Aba, pwede ka nang tumawag mamaya. Sa numero namin, 0915-575-283. 0917-411-7714. O kaya naman sa ating landline 63222-55. Sama ka na, best friend. Dahil lang enjoyment, tuloy-tuloy lamang dito sa programa. Best friend mo at best friend ko.
ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 904. IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you've gone away. You left me all alone.
magpatalo. Sundin lang ang puso. Di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Ang mangyari sa dulo, laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, pangako ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, pangako ikaw pa rin at ang init na iyong yakap. Ang siyang laging hanap, makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahalo nito, magkahawak kamay, pangako ikaw pa rin at ako. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Ang taasing girla, labay ito isakto ni pangitundaan at arapda. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Pagkain, mapapawaw ka talaga. Pare
Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 9:17 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Heto na! Ang 5-second challenge! 5-second challenge! 5-second challenge! Eto na naman tayo mga best friend, pabilisan! Patalasan! 5-second challenge lang yan! Tawag ka na 0914-411-7714 At 091, ano yung sabi mo? 0915 ka na. 0915-577-5283. Nalulula kasi ako sa mga nakikita ko. Ayan. Uy, batiin lang natin. Si best friend Paul Reyes, Philippines! Yan ang Seattle, Washington. Hello, happy listening sa'yo. Saan ang photo nakataba na? Hi! Hi, Paul! Hi, Paul. Ayan. Hello? Uy, may caller na tayo. Hello. Pangalan? Miriam po. Miriam! Defensor! Kiambao! Wow. Uy, hindi ako. Idol ko si Miriam Defensor. Taga saan ka? Binmari po. Uy, ray taga Binmalay. Pigaray taon nyo lang, 22. 22. Ay, ugaw-ugaw ni. Ugaw ni. Agay, mareke. Balik-bala. Balik-linggas na Ryan mo niyan. Idugatan. Miriam, ready ka na? Yes po. Sige, best friend Miriam, unaan ka. Best friend Miriam, Teka lang, ano ko? Ay, ano palang itataya mo? Itataya ko, libreng burger. Burger. Oo, yung buy one take. Sige sa kami. Bakit? Galing galing. O bakit? Sige, game burger. na. Miriam. No. Galit ka? Sige. Best friend Miriam, in 5 seconds, magbigay ng mga gulay na mahaba. Talong. Wow, Okra. sarap. Patola. Aha. Bundol. Sitaw. Sitaw, 5. Galing! Fairness. Best friend Chris sa Cancionera, wala na patumpik-tumpik pa. In 5 seconds, magbigay ng mga gulay na mahaba. Cucumber, ampalaya, what else? I forgot something. Let's give time to them. May mga bagay na dapat ibigay sa kanila. Hindi ko naman alam yun. Galing best friend nakalima Miriam. siya. Natalo mo siya. Kailan ka pupunta dito? May burger ako. Soon as possible, di ba? Punta ka dito para magkakainan tayo ng burger. Hello? Miriam! Balang ka Bati ka na si Rin. Hello, ma'am.
Wadya kami ne. Sige, wadang ka ne. Hello, sige. Congrats, analo ka. Jacket. Joke na ba? Salamat, ma'am. Lakad dyan. Alam, may burger mo, ha? Kailan po? Natan lang, gabay mo. Basta Paandam. Basta ipaantamod si kami, ha? Sarag to. Sige, balag salamat si ka. Walag yan. Batil mo. Pabati laray tagabin mali, ma'am. Antoy kangara ng dito pa na eh. Ako laray bibila, ma'am. Maya. Sige. Balbalag yung salamat. Thank you so much, Miriam. Yan nanalo ng burger. Alam mo, ano pa ba? Siguro kasama din ang sigarilyas. At mani. Sigarilyas. Di ba may squash pero napahaba? Sasabihin ko sana baka hindi counted. Wow. Masyado pang matalino yung sinasabi mo. At zucchini. Sabi ko din sana baka... Ano pa ba yung mga mahaba na gulay? Gulay. Teka lang, isip tayo. Ang hirap, no? Talong-talong, sinabi na niya. Opo. Magalang yan eh. Magalang, ano pa ba kaya? Ikaw, ang dami kang marami kang tanim. Sa lahat ng tanim mo, ano ang pinakagusto mo? Patola. Talaga? Bakit? Kasi aside from hindi ko yun gusto dati. Kasi iba yung lasa niya sa akin dati. Pampakinlabat, ma'am, pampabalingit ko anda. Pero madaming pwedeng ibigay ang patola. Talantiawa. Linisan to ko no yan to ka man niya linisan dito. Ay, bale. Nalinisan to ko muna. Mga best friend, eto na muna, basa tayo ng mga kasagutan ng mga best friend sa ating tanongan na best ano nga bang nais mong subukan? Galing at Texter 1039. Hashtag ay sa umaga, ang nais ko pong subukan ay ang maging isa sa mga panauhin sa Senado dahil gusto ko po silang pagsabihan na ang dami nilang kaek-ekan. Kabati naman po kami dito na nakikinig po sa inyo ngayong umaga dito po sa May La Union. Nagkakape po kami. Wow, hello sarap. Po. Sarap na kape. Pabati din ito. Sabi niyo, hashtag FM ang best friend mo. Ito, batiin niyo naman po kami dito na nakikinig sa May Pantala. Sabi niya, si galing Christine naman Joy. na kaya Bobby Bordeos o kaya naman Mr. Blue ang nice daw niya subukan. Gusto daw niya maging US President. Dapat subukan mo yung ano ba tawag doon? Tawagin mo para pag US citizen muna bago maging president. Ang daw niya, magiging ang pangalan daw niya if ever daw maging US president daw siya. Boss Bob. Hindi President Bob. Kaya nga, ito si Mr. Blue kakaiba din to eh. Bahala ka dyan. Baka ma-assassin ka. Best friends, sa ating pagbabalik, abangan ng aming tip. Best friend Alalong Binyara at Krisa Cancionera. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this fool a chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask. And that is all. Ooh, love, I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you're gone. Maybe you need a friend. Only please don't let's pretend. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of pearls, pretty girls go sailing by. Ocean
down, but the proof's in the way it hurts. For months on end I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unfadable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you kept mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I am just not enough. You've made me realize my deepest fear by lying and tearing us up. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. And I know, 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 and I know. I know I'm not the only one. IFM, ay aking best friend. Inspector Mills, I'd like to tell you about a girl I saw at a party just the other night in Beverly Hills. Inspector Mills, I hope you find her and it don't take long. Watch my feelings for her growing strong in a war of wills. Inspector Mills, I can't attempt to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I had taken my time, she'd be standing here still. Inspector Mills, I recall once in my life I felt this way before, but I let her go, close the door, walk away.
just how much I need the company. Search the valleys and the hills. You gotta find her, Mr. Mills. I can't attempt to point you in her direction. I was blinded by the look in her eyes. If I had taken my time, she'd be sitting here still. Inspector Mills. You've taken quite a look around. Yes, I've heard the word from underground. She's gone for good. Inspector Mills, is it any crime for a fool like me? Try to use your time, 'cause I wanna see. You just send me the bills, Inspector Mills, Inspector Mills. I can't attempt to point you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I had taken my time, she'd be lying here still. Look in her eyes. If I had to just follow through, and I wouldn't be calling you. Tay, masama pong pakiramdam ko. Oh, bakit anak? Tara, patingin kita sa doktor. Ano ba yan, Tay? Nakakatamad. Kung papatingin niyo ako sa doktor, dalhin niyo na lang ang litrato ko. Ang klasik talaga. Klasik! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro,
Follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:40 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan. Nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Walay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit ba para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang
aking best friend. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me a troubled mind, you know it's due. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you've opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa?
Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Krisa Cancionera, Ella Lambingera. Yung best friend mong mabait kahit walang kailangan. Alam na! Dapat ganyan no? Pero hindi. Tama. Mostly, may kailangan tayo lahat. Uy, kahit naman. Pero naman siguro, ano ba? Mas mahiya ka naman na kung matagal na kayong wala pang connection tapos bigla kang mag-ano. Ay, ang sarap ano niyan, ang sarap kutusan. Kala ko ang sarap ano eh. O diba? Uy, ano pero yung masakit. O bakit? Aside from nagdiriwang tayo ng World Teachers Day, ano ba? kasabay niya na best friend Krisa Cancionera, ang Do Something Nice Today. Really? Oo. We should always do that. True lale, hindi lang dapat dahil Ngayon. kasi ngayon yung araw na yun, hindi dapat ganon mga best friend. Araw-arawin natin yung pagpapakita ng kabutihan mga best friend sa At ibang hindi, tao. naman, hindi lang sa iba, sa mga friend, katrabaho, classmate, nanay, tatay. Everyday dapat yan sa lahat ng nakakasalamuha mo, di ba? Tama! Always do something good and something nice to them. Kaya naman, best friend, eto meron kami mga payo sa'yo kung paano mo nga ba gagawin best friend ang do something nice today. Paano ba? Yung una na pwede nilang gawin? Unang-una, best friend, kumanta ng awiting Pampasko dahil 81 days na lang. O, diba? Bonggalay. Kaya naman sa mga best friends natin dyan na talagang makakatulong sa inyo yung pagkanta ng Christmas songs. Bongga, diba? Tapos ito pa. Sabihan ang isang taong may nagawang maganda sa'yo ng thank you. Yung sarap pakinggan, di ba, best friend Krisa? Yung masabihan ka ng isang tao na, uy, salamat At the same time, kahit maliit na bagay yung, kunyari, pinaalalahanan ka ngayon na, uy, may ano tayo ngayon, klase tayo, pasok ka. Sabi mo, uy, thank you na pinalala mo sa akin. Mga ganong tipo. May klase tayo, may assignment din tayo, pakopya naman. Hindi, parang ganon, di ba, kunyari, wala kang talagang alam, di ba? Yung tipong ganon lang, nakakataba ng puso. O kaya naman, in-offeran ka niya ng tubig, guys, tubig. Ay, tama. O kaya pinagtimpla mo siya ng kape. Uy, kape. Boss ko sa'yo daw. Oo, yung tipong gusto mo ng kape tapos siya nag-offer. Siya bumili, pinagtimpla ka. Tama, galing. At syempre mga best friend, tawagan mo yung nanay mo at tatay mo at sabihan mo sila ng I love you. Ay, that's so sweet. Kasi isa yan sa mga nakakalimutan na talaga natin, best friend Krisa Cancionera. Ang sabihan sila ng I love you. Kaya wag niyong kakalimutan yan. Magiging nanay at tatay ka din soon. Diba? Tama. Eto, manlibre ka. Tama. Isa yan sa mga dapat mong gawin. Manlibre! Talaga? Counted yan? Counted yan by doing nice to others. Sige na nga, kahit kape lang nga, di ba? True lalay. O kaya naman, yung kasakayan mo, ang gapi pamasa ito, may kakarawad sika. Tama, man. Libre mapapre. Ang ganang mo kabat ditang pre, ay pre talaga. Ang ganang mutang kabat best friend, makapangitar lalay ka tanad sa ratay best friend tayo. True lalay. O eto speaking of do something nice today, best friend, mapapa-nice ka talaga kapag sa Andrings Mobile Gadget
Gadget and Accessories ka bumili ng iyong cellphone dahil sa Andrings Mobile Gadget and Accessories. Nag-offer po sila ng 0% interest sa inyong mga cellphone 4 months to 12 months. Ang kailangan mo lang, 2 valid ID, lowest down payment, no CI, 20 minutes approval at nag-offer po ng exclusive amazing freebies para sa inyong mga cellphone. Wow! Saan ba sila pwedeng mahanap? Best friend Krisa, madali lang. Eto, kailangan nyo lang pumunta sa may J31 Andrings Mobile Gadget and Accessories dyan po sa may Mangaldan Public Market, Mangaldan, Pangasinan. At sa may MJJ Building, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. O kaya naman pwede nyo pong i-contact si Sir Anthony Muyalde Flores sa kanyang numero 0912-2298-355 0912-2298-355. Kaya naman, mga best friend, cellphone accessories ba? Andrings Mobile Gadget and Accessories na yan. Yun. Pwede pang ano din yan, no? Pang regalo ngayong Pasko. True, Number Lalea. 1. Gusto mo ba? Ay, tinatanong ako. Nahalik ako. Malay mo nakikinig sila. Oo nga, no. Ay, pwede. Tumatanggap na tayo ng ganyan. Ay, ang aga. Ang aga. Anyways, mga best friend, pinag-uusapan pa rin natin ngayong umaga. Ano ba ang gusto mong itry subukan? Send mo na 0949-614-0306. Mamaya, sasagutin po kami ni best friend Krisa Cancionera. Pero bago yan, batiin ko lang mga best friends natin na nandito sa may Ambunaw. Hello po! Sina Rizalyn, Ate Alon, Lola Siling, Ate Bining, Baby Jonaby at King Alfred at happy birthday. Mamaya batiin natin yan. At mga nag-work daw sa Maya Jex. Oo, Beverly, punta ka na lang dito nang maibigay namin sa'yo ang iyong premyo. Ikaw, si Beverly nanalo siya sa 5-second challenge. Sa inyo ni Dado? Oo. Ay, uwi, punta kayo dito ha. Tama. Kaya naman mga best friend, magbabalik kami nakasama mo ngayong umaga, Krisa Cancionera. At syempre, best friend Alalang Bingera, programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Friends are near, trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. I remember when times we used to spend walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, the wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time
same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Baka punta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ay, 10:05 na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best lang magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw
Programang magpapathumbs-up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! I could start dreaming, but it never ends. As long as you're gone, we may as well pretend I've been dreaming straight from the heart. You say it's easy, but who's to say that we'd be able to keep it this way? But it's easier coming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make another start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. I see you on the street some other time, and all our words would just fall out of line while we're dreaming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know you give it to me now. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Give it to me. Oh, now. Oh, Lord. Straight from the heart. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang
lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo. Di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo. Andito lang ako para sa'yo, kaibigan mo. That song was brought to you by Centrum Silver Advance. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Mangaway boy account to at Facebook. Insan to karawan may ginawa ton girl account. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alaminos City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet
now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Anong oras na? Ay, 10:20 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Krisa Cancionera, Ella Lambingera. Best friend, ano nga ba ang nais mong subukan o itry? Basahin natin ang mga best friend natin nagsipag-text sa ating text line. Hashtag IFM, ang best friend ko, hashtag I sa umaga. Good morning, Ella Lambingera at Krisa Cancionera. Ang nais ko pong subukan ay ang maligo sa ilog. Lagi na lang po kasi sa dagat at sa pool. Pwede. Safety precautions lang mga best friend kasi 'di ba, yung ilog-ilog na yan medyo malakas ang alon. May alon ba yun? Malakas ang alon. Agos pala. Diba? At syempre, yung ilog dun sa amin may alon. Kakaiba yung ilog sa inyo Batiin natin Hendrix, Armila, Hayden at Abigail. Hello na po. nakikinig na sa atin na nasa Australia daw ngayon. Hello po. Maraming salamat. Ito naman sa atin okay. Pwede po ba ipakuha ko na lang sa iba kasi kakapananganak ko lang. Pwede Wala naman. po akong isang buwan. Di pa po pwedeng magbiyahe. Sige, okay na. Sige. Eto, hi kay Hendrix. Nabasa na. Teka lang. Hashtag IFM, matagal na po kami nakikinig ng IFM online radio, sabi niya. Ni texter nating, wow! Sa ibang bansa pa talaga yung number. Yayamanin. Hello po, mga best friends. Maraming salamat po sa pakikinig po. Texter 143. Ayan. Love you. Size 6. Size 7 po. At more on sandals. Alam na. Hashtag ay sa umaga, Ate Ala, Ate Chris, ang gusto ko pong subukan yung mahalin ako ng lalaking mahal ko rin. Talaga? Yan tayo Ako sabi niya dito, hashtag IFM, ang best friend mo. Sabi niya, Ate Carissa, Ate Ella, sabi niya, ay sa umaga, gusto ko pong subukan din yung, ay parang yung kanina lang, manloko. Oh, kasi parang
lalaki na lang po halos ang nanloloko. Try ko din po kaya kung ano masasabi nila. Grabe ka naman. Bayaan mo na yung mga kalalakihan. Huwag mo nang gawin kung ano man yung maling ginagawa ng iba. Sa bagay. True lale. Oo, totoo yun. Baka bumalik ulit sa'yo. Tama. Paulit-ulit lang. Ay, sa umaga, gusto ko subukan yung mag-adventure sa bundok. It's me, Beverly. Ay, bundok. Saang bundok dito sa Pangasinan? Pangasinan? Oo. Gusto ko sa Aguilar na naman. Hindi, Mount Ulap. Wow, Mount Ulap. Maganda din. Ay! Meron niya! Alam mo, wala, no? Hindi, kasi natawa ako. Yung mata mo kasi. Natawa ako sa mata mo. Why not try it? Ikaw ba, best friend Chris sa Kansyonera, ano ba ang nais mong itry? Nais kong itry siguro mag-travel ng libre. Wow! Ayaw mong mag-travel ng mag-isa? Yun nga, libre, tapos mag-isa mo. Grabe naman. Yung parang loner? Pwede. Hindi. Yung may mga kasama ka pero hindi mo kakilala. Nag-travel kayo the same time, libre. Wow, at baka mahanap mo sakali lang. Talaga? Mr. Right? Ang Mr. White. Ay, sige. Gusto ko yan. Yung mga ganyang plot twist, alam ko na. Ay, ikaw. Ako, ang gusto kong itry, best friend Chris sa Kansyonera, yung maligo. Talaga? Hindi ko pa naligo. Hindi, maligo dun sa falls sa Cebu. Ay, gano'n. Yung maraming falls dun, no? Ganyan. Kasi na-try ko na dito sa hindi ka daw makakaahon dun. Bakit? Kasi malalim din yung pupuntahan mo dun eh. Marunong ka ba mag-swimming? Bakit? Di ba pwede kumapit na lang dun sa isa? At saka be careful lang talaga pag sa falls kasi yung mga bato, madudulas. Oo, katulad dyan sa Bolinao Falls. Ay, madulas na-try ko na dyan, madulas. Kaya nga gusto ko i-try sa ibang lugar. Ako din gusto ko. Ultimate talaga. Oo, yun talagang bet ko. Alam mo, mas maganda dyan. I-try mo yan kasama yung mga best friend natin nagbe-birthday. True laleyo. Kayo nang bahala, libre nyo kami. Syempre, wag natin kalimutan na pwede mong isend ang mga pabati mo sa mga nagbe-birthday ngayon sa 0949-614-0306. O kaya naman sa aming official fanpage at IFM The Gilpan. Mga best friends, susunod na ang mga nagbo-birthday. Kaya naman tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. And I want you here with me.
aking best friend. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. Did I dream that we danced forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? You know it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall moments made of these golden memories. Tatay Ganor, pinapatawag kayo sa school. Ano? Bakit? May ginawa ka na naman bang katarantaduhan? Ha? Ako po ba? Baka ikaw. Ikaw ang pinapatawag eh. Ang klasik talaga. Klase! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong.
The number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Yan ang sarap ng number one beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Bukod ko at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 10:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 1. Number 1. Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Mula kaskolon, memorize pagyud ang tanang lyrics. Sa missing Filimon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm only a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, ko forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know
Joe. I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping. Whenever my blue eyes see you, muskit ubit ang kasing-kasing. Wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri. Tutok ko forever, 'cause I have someone just like her. I kay love man ko Bisaya. Sumkong traffic sa Mandaw ay alam lang makita ta. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri. Tutok ko forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM ay aking best friend. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts would take wings like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ella Lambingera. Krisa Cancionera. Happy birthday! Eto na mga best friends natin na nagpa-birthday ngayong araw. Unahin na natin si Gemma Salinas, Lensol Estacio, Kate Ashley Martinez, Boyle Cabrera, Cram Nibla Soles, Mark Anthony Manangan, Edshel Blando Nolianes, Makaraag Linlin de Guzman. Happy birthday kay Gilbert Avalos, kay Kabandig Mayugba, kay David Marceliano, Francis Malanum, Oliver Macalala, at Billy Ray Calaksan. Sino pa? Jonalyn Espiritu, happy birthday kay Gilbert Sabalboro, Kate Martinez, Mark Alvin Solis, kay Grama de la Cruz. Nako, dahil World Teachers Day ngayon. No? Mga best, ang tabayanan nila ha. Yung pupunta lang dito. Excited na ako. Mga best friends, susunod na. Bullseye, dire-diretso lamang po sa pagboto. Mga best friend, makakasama nyo. Tita ng Bayan, Tita Ronnie. At syempre, ang kasandalan mo tuwing gabi, Casey Sandalan. Programa ang Bullseye. Maraming salamat. Tutog lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Oh yeah, yeah. Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa, can you hear me? I signed my letter that I sealed with a kiss. I sent it off and just said this: I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe you'll be all my home in a big red boat. Santa, can you hear me?
ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ay, at 10:58 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. Ita. Ronnie. KZ Sandalan. Bullseye. Si Tita Ronnie at KZ Sandalan. Nako, ngayong araw na ito, 10 mainit na kanta na naman sa ating Bullseye, your daily top 10 countdown. Arte. Best friend, anong binote mong 10 kanta? Ang dami nun, ano? Paano pag keypad yung nila, phone nila, sumakit yung kamay nila, no? 10 kanta. Ay, yung mga keypad ang cellphone na ang galing mag-text ng mga yan, tinitignan. Talaga, nakalalaki na lang ang thumb nila. Kahit nakapikit yung mga yan, kumakatype sa keypad. Di ba, Tita Ronnie, pag keypad, okay lang kasi parang gamay mo. Alam mo yung nangyayari sa text. Pero pag yung Android, soft touch. Oo, ngangi, mali-mali yan pag hindi ka nakatingin. Pero ngayon ko sa keypad yung QWERTY. Ang dapat yung sa isang pindutan 3 letra. Gusto mo yung mga ganon. Mas mahirap. Mas maganda. Ano ka, mas maganda ko yun kaysa yung QWERTY. Ang hirap kasi parang ka nagtatype. Yung QWERTY, maliliit yung buttons. Ganon. Tapos isang button, letter A. Yung sa keypad talaga na yung 3, carry bow. Kahit nakapita ko noon, no? Nakakapag-text. Wow, noon. Ngayon, maganda na yung cellphone niya. Di na di keypad. Sensado.
kung umasenso na ang mga 10 mainit na kanta. Baka kasi merong dumagdag, nabawas. Tignan natin kung umasenso talaga. Siya, samahan mo kami dahil eto na nga alas 11 hanggang alas 12, 10 mainit na kanta. Paano ba mag-vote? Hashtag Bullseye Space title of the song sa name of the artists. Maximum po yan ng 10 at isend nyo 0949-614-0306 o kaya naman mag-post sa ating IFM Dagupan. Bago yan, eto muna. Good morning, Tita Ronnie. Pabati kami dito sa may barangay Patayak, mga nagbibilad ng palay. Uy, wow. Sila Orlan, Udo, Leonard, Justin at lalong-lalo na ang my birthday boy ngayon, si Kaka Fran. Happy birthday! Happy birthday to you. Alam mo na yan, galing kay Mas Diaz pala ng Santa Barbara. At itong imported, nakikinig ng IFM. Wow! Bali-bali kayong dangalan na masaya from Limas, a family from Australia. Oh, sis. Yeah. Mga Australia. sis, Australia. I like the kangaroos there. Kangaroos and snakes. There's a lot of snakes now. Oh my gosh, only kangaroos. Kangaroos. Yun yung Tita Ronnie sa Australia, pag nagda-drive ka, yung mga animals nandun lang. Dumadaan-daan lang. So dapat hintayin mo sila. Kasi di ka naman nila maintindihan. Hurry! Hurry! Pero dito sa atin, pag dumaan yung kalabawa, maingungot, bip-bip na bip at dumano. Sa kanila kasi may batas na igalang ang animals. Mga kung ano-anong dumadaan. Speaking of animals, nako yung nasa number 10 natin, nandito yung founder. Bumisita talaga sa atin ang listener natin. Para sigurado na ang kanyang pagpa-flood, may nagaganap, may nahantungan. Nakisama sa bilangan. Or pwede rin naman mga best friends, sumama kayo sa pagbibilang para di ako masyado mahirapan. Ay nako, eto na ang mga kanta na pasok. Promise na talaga sa ating Bullseye Baby Top 10 Countdown. Songs number 10, 9 at 8. Number 10. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last. It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end. Number 9. Waiting for the time to pass you by. Hope the winds of change will change your mind. I could give 1,000 reasons why, and I know you, and you've got to make it on your own, but we don't have to grow up, we can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give 1,000 reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute. Just take your time, the clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second.
stay. All you have to do is wait a second. Your hands on mine. The clock is ticking, so stay. Perfecta no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers. Someone I love, kissing strangers, till I find someone I trust, kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find, open heart, close your eyes, kissing strangers, till I find someone I love, kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando de enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love, kissing strangers, till I find someone I trust, kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar, kissing strangers, till I find someone I love, kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, prick, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. Till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. Till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Who's I? Walay loob mo, di ba? Anto yung gagawin mo't computer shop eh.
Nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. A-Bliss Glass Group Corporation gives a perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at A-Bliss Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Bliss Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ayaw! 11:14 na! Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! Bullseye. Tita Ronnie KZ Sandalan. Bullseye. Naka, Manong Driver, nagulat ka ba na sa number 10 ang Baby Shark? Nasa number 9 ang Say ni Zed. At syempre, nasa number 8 naman. Ang Kissing Strangers. Happy birthday kaya David Matabang ng Riyadh KSA. 50th na niya, Golden. Ang mamang ito. Happy birthday! Naway makarating dito. Parang malungkot ka, Tita Ronnie. Malayo kasi, so paano ako makikikain ng spaghetti? Gataan mo na lang daw siya. Isang happy birthday naman dyan. Happy birthday to you! Happy birthday, Ben! Ang ingay na happy birthday na yan, ha? Lasing na happy birthday sa katanghaliang tapat. Uy, grabe! Ikaw, bumati kayo. Gusto ko ng ano? Happy birthday sa umaga. Kung ako sa tanghaling tapat, sa umaga. Happy birthday! Bakit tayo happy? Ay, hayong maayos. Happy birthday to you. Ay, na yan. Ay, nako, makulimlim ang panahon. Naman! Happy birthday lang, di pa makuha. Sasali nga ako dun sa may trabaho na, singer pa. KZ naman. Mag-resign ka na. Ay, grabe! Ayaw ka namin supportahan. Gusto ko ituloy yung pangarap ko. Magpa-file na ako mamaya. Walang makakapigil sa akin. Speaking of that, ito din walang makakapigil dahil ang ating mga kanta sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Ito na, songs number 7 is 6 at 5. Number 7. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine.
my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Number 6. All my ladies. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then